Parang ganda ni nanay sa camera. Sa Gubat, walang bundok. Walang bundok. Dahil may humilpili ng may bundok. Gasul. Night predicting it's all that I'll do cause of you. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you move your body, don't need your feedback. Next part, mamamalengke naman kami. Uubusin namin to. Worth of 2,000. Tingnan natin yung mabibili natin. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when yeah. I get so tired of making me take a night, predicting it's all that I'll do cause Ay, paborito mo yan ay, di ba? Damihan mo na. Magkano to? 90. O, di 6 to. Sinahan na para 150. O, di ba? Parang may less. O, di ba? May less. Parang pares din. Business talaga magdadepende. Ay, 35 isa. Di ba? Nagkataot si ate. Thank you. take it off your mind cause you know it's a season. Kinakaba kasi ako bumabili yung natin. Ilabas eh. Sabi ko yung 100 lang. Ayun yan. When I ride, and I move, and I move, and Sarap pa naman yung naglalaway na te. you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that. Wala, meron ng tuyo ba? Ito yung tuyo na gusto, ay ano, tinapa na gusto ko. Yung high school ako. Ayan. Kasi mas masarap to kasi sa Maynila. Talaga? Oo, mas masarap to. Sabay na ka muna, di ba? Ganun. Sa otro na lang. May ano na. Ayan. Basta ka ba? You show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that. Oo, nakaya na po. Ay, sumorder si kuya. Botas meron pa na ito. Ano yan? Next time pagpunta. Is parang ano, mao. Abao. Talaga, anong, Panchabitis to. ano yan parang nyog? Matamis. Parang matamis ka. Ay, baka na ko mong tinapa. Kanamit. Oh. Baka na ko tinapa ko. Ito na lang. Anong dyan? Ito lang. Ito ng dumi. Wala. Pagkasali lang pala. Nasaday lang. Okay. Very masarap pag-drugs ko. Rika, di ba? Hindi masarap pag malaki. Ay. 100, ha? Kuya, sali 100. Daghan na yun, 100 pe. Kano ba yan? 55? Uno na lang. Kasi parang nag-uli ko nung murak ang mura yun. Hindi, magkaibang ano. Isang gatos mo yun. Oo, bali 100 down. Sino pa? O, libre na yata ang 50. Ah, 1/4 pa lang yun. Sarap yun eh. May pamilya kasi.
Tukan ko yun. Kunin mo yung as. Ang laki-laki naman Diba? yun. Sa akin eh. Wala yan, wala yan. Ayan tayo. Akin yan. Huwag kang kabahan kuya. Andito pa kami. Yan, wala rin. Ito bagoon. Ano sasabihin mo pag hindi niya niluto ng maayos? Tapos yung bagoong. Hindi, pagkakot lang. Thank you, kuya. Sana next time yung malalaki na ganito din. Yung tuyong tuyo. Meron yan. Wala naman si Susan. Sendera. Ay, Para makarating na yung Manila. hello po. Daghan na. Ha? Tagpira man yan, te. Akin si Dagan na. Alam mo, huwag mong pilitin na magkakagawa. Sa iyo. Hindi para mas madami. Tama na yun. Ay, wala dito sinasing karapapa. Ano ba gana ubos mo na? Hindi para ano. Kasi may mga aswang doon, di ba? Sampo pa. Tama kaya? 10, parang kulang yan, te. Pa. 10 pa daw po. Pero paano mo, te? Susan. Ah, Susan. Kay Susan. Saan tayo? Ayan. Yes. Pwede ko ba ka Tara, dami na. Diba? kasi magbabago. Sampo lang ha. Tagpirang sayo niyan. Oh, may pasobra pa si ate. Oh. Hala. Wow. Thank you po. Hala. Grabe. Nagpira yun? Oh, 15 na lang. Listan pa tayo na ate. Saling lang. Sigura dito sa balay. Ano, isang kilo? 75. Thank you, te. Salamat po. Thank you! I know you need that. The way you're moving, Hi, your body don't need your Nay. feedback. I know Okay it lang. makes sense. Don't know I play pretend. I guess I seasons change. When I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride. Let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. Tera man? 150 yung kilo ng paano mo na. Huwag yung blue card. Mawag yung blue, ah. Ano ba yan? Yung violet lang. Ang violet. Ano ba yun? So madami na siya, 140 no. Play pretend. I guess I seasons change. Feedback. I know it makes sense. Don't know I play pretend. I guess I seasons change. Feedback. I know it makes sense. Don't know I play pretend. I guess I seasons change. Hello po. I know it makes sense. Don't know I play pretend. I guess I seasons change. Feedback. I know it makes sense. Don't know I play pretend. I guess I seasons change. Ano? Mas masarap ang alin? Talaga ba? Ano kasarap? Masarap siya o masarap yung nagtitinda? Ulitin mo nga ako, hindi ko narinig. Don't know I play pretend. I guess I seasons change. I was there when needed someone. Parang ganda ni nanay sa camera. Ayun na pala yung giniling. No, it's a season. And I move, and I move, and I move, and I ride, and I move, and I move, and I move. Bella's Fashion Boutique. Sorry, hindi mo kaya. Hindi tayo mali
Sa'yo lang ba? So, yung 500 may sukli pa tayo ng 40 pesos. Ay, 20 pesos. 20 pesos. Ay, padito ate. Thank you, ate. Sa fashion boutique. Bella pala, Bella. Charot. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. Next spot sa Take Kayan. it for a ride, let me take it. Saan napunta nyo? Maghahanap ng masarap. So, ano, next part. Ginutom ang mga bakla. Nagutom kami, bibili kami ng tinapay. Kasi masyadong napakahaba ng winokwok ng mga bakla. Mamili ka na. Ikaw na mamili. Maglalakad na lang kami. Try namin from Gubat to Ugaw. So, tingnan natin kung kaya namin lalakad. Kaya rin na nagpupuwa sa akin. Kung kaya mo maganyan din. Yun lang. Para nagkamali akong maging videographer. Tama yan. Mali ang ginagawa. Mali ang sumama. Parang kailangan dagdagan yung sahod ko Ay, bayad na. Advance, di ba? Advance na. Kulang lang ng 200. Ay, advance Kaya kailangan natin kausapin si Macnaxi. Baka naman. Baka naman Kaya pwede. namin ni Rika yung 1.5, yung 1.5, pamasahe. Kasi para pagdating doon, yung sahod niya, may pera pa rin siya. Diba? Ano? Saan? Ay, yung isa, sabi niya, nagkamali ako nang napuntahan nagastos pa ako Nagkamali talaga. Mali yung pagbabakasyon. I was there when needed some. Yung bicycle, marami akong utang dito nung high school ako. Dito. Oo, yan. Ito yung driver ng tricycle, marami akong utang. Move and I move and I move when I move and I move and I move when I ride and I move and I move. Igwa ka pa ito, balato kay ate Tagpiraman po, tagpirang sir. 25 no, ano lang 20 lang sa imo. Kasi Bumili ka na niya para po. barato lang Ayan. Nabudol pa, nabudol. Ako niyo. Wala ka mo Dalawa 40 na nga lang daw Ay! dito. At meron sa kanya dito. Pag kapag-transfer natin ito. Bumili pa. May pahabol. Hindi mawawala ang soft drinks. I was there when needed someone who wasn't getting over you.